Hey, what's up mga kapubring Bisaya? It's another day. It's another mukbang video na naman. Welcome to my channel. It's me again, your Pubring Bisaya. And for today's video guys, magmumukbang tayo ng papaya. Papaya. So ayun na guys, hindi na natin patatagalin to. Samahan niyo akong kumain at magpakabusog. Alright. Pring Bisaya. So yun na guys, bago tayo magsimula, manalangin muna tayo. Amen. So yun guys, binalatan ko na para hindi na ako mahirapan kumain. Simulan na natin. Ito muna. Grabe ang tamis. Tingnan nyo guys. Tika, lapit natin. Yun. Sarap, grabe. Try naman natin na gambitan ng kutsara. May buto pa. Yun. Ayan guys, sobrang juicy. Napaka juicy guys, oh. Ano ba to? Ito. Grabe, sarap. Ito pa. Isa pa. Ito. Tiga lang, lipat ko muna yung microphone. Ito. Lumalabas talaga yung juice niya. Oh, grabe. Nahulog. Nakadumi na. Huwag na to. Ito po. Alright. Parang pakwan. Guys, oh. Grabe, tumutuloy yung juice niya. Sarap siguro nitong gawing juice or shake. Sarap. Ang tamis ng palayang ito. Tamis ng papayang ito. Yung tamis niya hindi nakakaumay. Hindi nakakasawa. Ito.
Last 2. Kamay na nga natin. Oh. Grabe oh. Pula. Gamitan natin ng kutsara para makita nyo. Grabe, parang pakwan oh. Ang pula. Oh. Last one. Oh. Grabe juicy. Ito. Oh, may ugat pa. Tanggalin natin. Uy. You know? You know? Grabe yung lambot. Ooh. So yun na guys, tapos ko nung kainin. Sobra, nakakabusog din pala no. At kung umabot ka hanggang dito, maraming salamat. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like and share, and hit the notification bell button para update ka sa aking mga bagong video. So that's the wrap. Maraming salamat. Until next time.